Ma'am, dito na lang po. Para medyo may patungan. Dito na lang kayo sa loob. Eh, di lang. Tara. Dito din. Okay ka lang? Ha? Hindi, kayo na lang yan, no? Hawakan niya na lang. Mike, kunin mo yung aso. Sarap. Sabi ko kunin mo si Nog, yung yung cellphone. Nagnog ka talaga. Ano? Mas maliit ka pala kay Lupi. Lalayan mo si ano? Lalayan mo siya sa gilid. Pag gusto na niya pa na iba yun. Kadami anak nito. Hindi lang sa kanya. Kinakain niya ulit ng manok to. Yung white yung loko mo. Kay. Ilan taon na yan? Iba na naman. Parang sinat natin nga. Mas matanda to ng buwan. 3 years old na to. Ito ang veterano. Ito ang madaming magbigay na yung chocolate. Nakaw. 2 buwan lang pala yan. Yes mo. Oh, mas manyak to eh. Tama na, ikot mo na ah. Okay, ka pa pala. Lambing naman yan. Ha, timong guloy. Cut mo na. Cut ka na rin eh. Galing mo dyan ha. Lapit ka kasi. Ito sa inyo mga pure dog food lang pa. Hindi po. Kumakain po ng kanin sa kanin. Kanin din. Yan talaga ang boyfriend mo. Sorry. Ito yung mas veterano to kaysa doon. Mas manami nag-umpis to eh. Yan na yun. Sobrang kamanyakan po nito. Kahit na nakapasok na gusto pang sumampa. Ah, suman niya nyakal to eh. Ah. Shh, tama na. Ni. May mahirap magka-okasyon pa papakain kayo ng manok. Ay, manok kinakain nila? Hindi po, ng okasyon lang ma'am, kaya nagka-allergy sila. Ay, nakaka-allergy pa ang manok. Ano pa? Hindi mo pakainin ng manok ma'am. Ay. Kayo Babalik mga gano'n na. Jollibee, gano'n? Opo, lahat ma'am ng klaseng manok. Nakaw, napakamanyakol mo talaga boy. Atay lang. Kahit atay. Pwede yung atay ma'am, wag lang yung laman. Dog food. Dog food lang to ma'am, ang tataba nila sa akin. Isang beses lang ako nagpapakain. Gabi lang po ako nagpapakain ng dog food. Isang beses ma'am, mas crush mo ata ito kasi doon sa isa. Bilang kulay ng aso. Sinatra. Alright. Diyan mo.